Dear love, lahat ay gusto na magkaroon ng relasyon na tumatagal. Pero bakit mas madali pang patagalin ang pagkakaibigan kaysa sa isang relasyon na pinag-iingatan? Hindi ko man gusto na sabihin ito pero naa-attract ako sa best friend ko na si Levi. 10 taon na kaming magkaibigan at alam ito ng mga karelasyon namin. At okay naman yun sa kanila dahil malaki ang tiwala nila na hindi namin kailanman gagawin ni Levi na magtaksil sa kanila. Pero si Levi, maaaring hindi. Ngunit ako, unti-unti ko nakikita ang halaga ni Levi sa buhay ko. Mas nakikita ko ang araw-araw ko na dapat kausap o kasama ko si Levi. Hindi ko alam kung naguguluhan lang ako dahil sa estado ng relasyon namin ni Noah ngayon o talagang ngayon ko lang na-realize na may gusto ako kay Levi. May 3 dahilan na maaring mag-cheat ang isang tao sa relasyon. Una, dahil nalaman niyang nagloloko din ang partner niya at gusto niyang gumante. Pangalawa, nawawala na ang feelings niya sa partner niya at gusto niyang mapatunayan na hindi totoo ang nararamdaman niya. Pangatlo, wala na siyang nararamdaman. At ayokong isama ang dahilan ko na nauhulog na ako sa iba dahil wala nang pinakamasakit pa sa dahilan na yun. Di ko alam kung kailan nagsimula na maglaho ang pagtingin ko kay Noah. Siguro dahil na rin kung paano niya ako itrato. Unti-unti na siyang nawawalan ng interes sa akin at mas madalas pa na si Levi ang nakakapagbigay sa akin ng atensyon. O alam ko naman na malinis ang intensyon sa akin ng kaibigan ko at hindi siya nagte-take advantage sa kung anong meron sa aming dalawa. Hanggang sa ako ang nagkaroon ng pagkakataon na mag-take advantage sa nararamdaman ni Levi dahil sa nalaman ko ang sitwasyon niya ngayon. Nandito kami ngayon sa coffee shop kung saan niya ako inaya dahil mayroon daw siyang sasabihin sa akin. Zoe, hindi ko alam kung paano ko sisimulan ito dahil alam ko na hindi tayo sanay sa ganito kaseryosong mga usapan. You can trust me, Levi. Makikinig lang naman ako sa'yo dito. This week, I just found out that Ava is cheating on me. 3 times with the same guy. How did you know? Baka naman nagkakamali ka lang? Imposible. Nabasa ko lahat ng messages nila sa dummy account na nakalogin sa cellphone ni Ava. Zoe, first time ko na maduwag buong buhay ko. Ayaw ko naman na malaman yung katotohanan. Iniisip ko na lang na baka nagkamali lang ako ng binasa or baka naman hindi ganun ang ibig sabihin nun. Levi, tayong dalawa na lang yun nandito oh. Huwag mo naman sanang lokohin pa yung sarili mo. Hindi mo deserve na mangyari yan sa'yo. Nandito ako at dadamayan kita. Irerespeto ko kung ano man yung desisyon mo. Pero huwag mo naman sana sa paraan na magbubulag-bulagan ka kahit na malinaw na yung ebidensya ng panluloko sa'yo ni Ava. Pakiramdam ko, malaki din ang pagkakamali ko kung bakit nagawa ni Ava yun. Siguro hindi din ako naging mabuting boyfriend sa kanya. Sigurado ka? Hindi ko na alam, Zoe. Hindi ko alam. Isa lang ang alam ko. Ayoko na mawala si Ava sa akin. Levi, hindi ko din alam kung ano ang dahilan ni Ava. May gusto din akong aminin sa'yo. Noah is slowly losing his interest on me. Hindi na siya kagaya ng dati. Gusto mo ba nakausapin ko siya? Okay pa kayo nung nakaraan, diba? Nung nag-staycation tayo. Well, sabihin na natin na magaling siguro kami na magtago ng nararamdaman sa harap nyo. Parang kayo ni Ava. Alam mo, Levi, meron akong wild idea. What if mag-cheat din tayo sa kanila? Zoe? Anong mag-cheat? Uy, mali ang iniisip mo. Huwag mong gawin yun kay Noah dahil hindi naman niya yun ginagawa sa'yo. Hindi pa. Alam mo, mali yan. Mali yan. Levi, magkakilala na tayo ng 10 years and we always got each other's back. And nasa hustong edad na tayo. I think this will keep our relationship with them if gagawin natin tong wild idea ko. Zoe, hindi ko gusto yung mga tingin mo na yan sa akin, ha? Seryoso ako, Levi. Ano ka ba? What if we cheat on them like, how do I say this? Like, let's level up our friendship. We could add some benefits? Zoe, seryoso ka ba? O cause if you cheat with another girl, mauhuli ka ni Ava. Saka din mauhuli ako ni Noah. See, walang kaso sa kanila na magkasama tayo ngayon kasi they really do trust us. Trust me, no one will know.
we were just upgrading our friendship. And hoy Levi, no strings attached pa rin ha. Oh, I can't believe na sinasabi mo to sa akin, Zoe. Why? Levi, di mo ba gusto yung idea? No. Because I respect you so much. And bakit ganito yung tingin mo sa friendship natin ngayon? Pinangalagaan natin ito ng isang dekada and yet, you think na ganun lang yun? Naririnig mo ba yung mga sinasabi mo? Teka, Levi, huwag ka namang magalit. You are all that I had and honestly, mas may time pa nga tayo sa isa't isa and mas naiintindihan natin yung isa't isa kaysa sa kanila. So, why shouldn't we try it? Oh no, hindi ko na kayang marinig to, Zoe. I'm sorry but I'll go na. Magbuka na lang ng ride mo pa uwi. Levi, wait! Dear love, I can say that the first attempt failed. Malungkot si Levi that time pero he still got his morals. Pero ako, I am 100% sure that this isn't about morals anymore. I like Levi more than a friend now. Mas mahalaga sa akin na si Levi na lang ang taong pinahahalagahan ko dahil napapagod na ako na magpapalit-palit ng relationship kapag hindi na naman nag-work. Kay Levi may stability. He knows me very well. Naiintindihan niya ako at kaya na niyang i-handle yung mga pangit kong pag-uugali. Sana siya din yung tipo ng tao na naniniwala sa slow burn relationship. Sana ma-realize din ni Levi na I am the girl of his dreams. At ako yung laging nandito para sa kanya. 2 weeks na din na hindi ako kinikibo ni Levi and hindi din niya sinasagot ang mga tawag at text. Kaya nabuti na siguro na hayaan ko muna siya. But I still have a plan to get him out of his relationship with Ava. Akala ko si Levi na ang tumatawag. Pero si Ava pala. Inaamin ko na kinakabahan ako dahil paano kung nalaman ni Ava ang mga sinabi ko kay Levi. Mas lalo ko na siyang hindi makikita. Hello Ava? Napatawag ka ata? Hi Zoe, buti sinagot mo yung tawag. May favor sana ako. Si Levi kasi umiinom sa kondo niya. Ikaw lang yung mapagkakatiwalaan ko eh. Please take care of him Hindi ko kayang mamiss yung gig ko today Okay Ava, I'll go to his place. Ingat ka din sa gig mo. Dear love, I can say that this is a perfect chance to take advantage of my best friend's misery. Levi, ako to si Zoe. Wala si Ava dito. Hindi ka niya pinuntahan. Wala man lang siyang pakialam sa'yo. Levi, ako yung nandito ngayon sa tabi mo. At sinong dahilan ng mga pag-iyak mo ngayon? Di ba si Ava? Zoe, di mo naintindihan. Kaibigan lang tingin ko sa'yo. At ninirespeto kita. Kung hindi mo ako kayang irespeto bilang kaibigan, sana kahit yung sarili mo na lang irespeto mo. Hindi mo na ako dapat pinuntahan dito sa place ko. Lasing ako pero malinaw pa rin sa akin na hanggang magkaibigan lang tayo. Wait, Levi. Remember, ang sinabi ko sa'yo last time is friends with benefits, right? Hindi ako nagde-demand sa'yo na iwan mo si Ava or iwan ko si Noah at maging tayong dalawa. Zoe, sobrang imposible na sinasabi mo na walang magkakaroon ng feeling sa ating dalawa. Malabo yun. Mas mahalaga sa akin yung pagkakaibigan natin kaysa sa gumawa tayo ng desisyon base lang sa lungkot natin. Umuwi ka na, Zoe. Umuwi ka na, please. I don't need you. Levi, ano ba? Hindi mo pa rin ba nakikita na nag-aalala ako sa'yo? Zoe, hindi na kita kilala. Hindi ganito pagkakakilala ko sa'yo. Hindi ka ganito mag-alala dati. Yung pag-aalala mo ngayon, mayalong binabalak na. Hindi maganda. Zoe, babae ka at mahalaga ka sa akin. Nire-respeto kita. Kaya kung gusto mo pa na manatili ka sa buhay ko, edi mahal kita. Pero kung ayaw mo,
Iwan mo ko ngayon, please. Pero Levi! Please, Zoe. Dear love, nasasaktan ako sa mga narinig ko mula kay Levi. Hindi ko alam kung ang masakit ba ay yung hindi niya pagtanggap ng tulong ko or ang hinihiling kong friends with benefits o ang pinakamasakit na sinabi niya na malinaw na hanggang magkaibigan lang kaming dalawa. Dumaan ng ilang linggo at hindi din kami gaano nag-uusap ni Levi. Pero malinaw na talaga sa akin na mas gusto kong i-upgrade ang relasyon namin ni Levi. Mula sa magkaibigan na gusto ko nang maging magkaibigan. Hindi pa rin ako nagdadalawang isip na iwan si Noah para kay Levi. At anytime na lumapit sa akin si Levi ay sure ako na handa ko siyang saluhin anuman ang mangyari. Hanggang sa dumating na ang araw ng pinakahihintay ko. Sandali! Levi? Naparito ka. Dear love, nakatitig lamang sa mga mata ko si Levi at paunti-unti siyang lumalapit sa akin habang ako naman ay unti-unting lumalayo sa kanya. Alam ko na gusto niya akong halikan sa mga oras na ito at handa ako sa anumang mangyari. Walang nagsasalita sa aming dalawa. Kusa lamang na nag-uusap ang aming mga mata at unti-unting naglapat ang aming mga labi. Ako ay pumikit at siya'y aking hinagkan ng madiin. Ang halik na punong-puno ng pangungulila at saya na sa wakas, sa loob ng 10 taon ay aking naranasan. Masasabi kong wala nang mas tatamis pa sa mga halik ni Levi. Malumanay, mula sa puso habang ako'y kanyang niyayakap ng mahigpit. Nagbabaka sakali ako na pagkatapos niya akong hagkan, ay babanggitin niya ang mga salitang matagal ko nang gustong marinig sa kanya. Sasagipin niya ako sa relasyon na hindi ko na ninanais at ipagpapatuloy namin ang pagmamahalan naming dalawa na matagal nang nasa amin. Ngunit nakukubli lamang sa pagiging isang magkaibigan. Dinadama ko ang bawat yakap, bawat halik at kusang nanghihina habang paunti-unting nararamdaman ng aking katawan ang lamig. Ngunit binalot niya ako ng init ng kanyang mga balat. Sa araw na ito ay kami naging isa. Ang dating magkaibigan na nagkakahiyaan, ngayon ay dinadama ang aming mga katawan habang nadadama ang tunay na kaligayahan. Sa mga panahong ito, ay hinihiling kong hindi na ito matapos pa. O kaya naman sana'y sandaling huminto ang oras at habang buhay ko na lamang siyang hahagkan hanggang sa mawalan ako ng lakas at naramdaman ang kusang pagpikit ng aking mga talukap. Dear love, ako ay umaasa na sa pagdilat ng aming mga mata ay maririnig ko na ang mga hinihintay kong kataga. Dear love, magmula nang may nangyari sa amin ni Levi ay parang naging normal na lamang ito sa aming dalawa. Madalas na namin itong ginagawa ng patago na hindi nauhuli ng aming mga kasintahan. Hindi ko alam ngunit hindi ako kailanman nagkaroon ng pagsisisi dahil kilala ko siya sa loob ng 1 dekada at may tiwala ako kay Levi. Ngunit sa kabila ng ilang beses naming ginagawa ang mga bagay na hindi dapat, ay patuloy ko pa ring hinihiling na marinig mula sa mga labi niya ang salitang, "Mahal kita." Mali na nga ito dahil sigurado ako na mahal ko na si Levi. Iniwan ko na rin si Noah at naintindihan naman niya ang aking nararamdaman dahil parehas na rin kaming walang pagmamahal sa isa't isa. Gusto ko nang magtapat sa kanya ngunit nauunahan ako ng takot hanggang sa inaya ako ni Levi sa coffee shop na aming tagpuan. Siguro ito na ang araw na yon na napagtanto niya na ako talaga ang mahal niya at gusto niyang makasama. Sa wakas, ay ako ang pipiliin niya. Zoe, nandito ako para
Una, humingi ng sorry sa'yo. Pakiramdam ko na ginagamit kita. Hindi mo deserve yun. Hindi ko gusto na umabot sa ganito yung level ng pagiging magkaibigan natin. Ano ka ba, Levi? Parehas nating ginusto to. Saka, alam mo ba na dahil sa nangyari, mas napatunayan ko sa sarili ko na hindi ko mahal si Noah. Ha? So totoo nga na wala na kayo ni Noah? Oo, wala na kami. Kayo ni Ava, kamusta? Ako naman, mas napatunayan ko sa sarili ko na mahal ko si Ava. At ganun din si Ava. Umiiyak siya at inamin niya sa akin lahat ng mga pagkakamali niya at humingi siya ng patawad sa lahat. After all this time na akala ko ay hindi ko na siya mahal, turns out siya pa rin pala talaga. Siya lang. I'm sorry, Zoe. Gusto ko nang itigil tong ginagawa natin dahil nag-propose na ako kay Ava at napagtanto ko na siya ang babaeng gusto kong makasama habang buhay. Mahal na mahal ko siya, Zoe. Dear love, hindi ko na mapigilan na maluha sa mga oras na ito. Nagpanggap ako na ang mga luha na ito ay ang luha ng saya. We can't play this game anymore, but can we still be friends? Talaga, Levi? Sabi ko naman sa'yo, diba, the best yung idea ko na friends with benefits kasi madami tayong na-realize. Tingnan mo, na-realize ko na hindi ko na mahal si Noah. Samantalang ikaw, napatunayan mo na mahal mo pa rin pala si Ava. I am sure that she will say yes to your proposal. Sobrang saya ko para sa'yo, Levi. Hey, Zoe, huwag ka umiyak. Magkaibigan pa rin naman tayo habang buhay. At ikaw ang groomsman ko groomswoman ko sa kasal namin. Alam mo, sobrang grateful ko na nasa buhay kita, Zoe. Salamat sa pag-uunawa at pagsuporta mo sa akin. Zoe, best friends forever? Best friends forever. Things are not always what they seem. Memories linger on. It's like a sweet, sad old song. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!